Mga kapuso, sa atong pagpanubay sa Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao, atong mas palapdan pa ang atong pag-ila sa pinakataas nga lider sa maong rehiyon, si Chief Minister Al-Haj Murad Ibrahim. His Excellency Chief Minister Ibrahim, good morning po at welcome sa At Home with GMA Regional TV. Thank you very much. Chief Minister Ibrahim, lingid sa kaalaman na nakararami, isa po kayong patunay ng isang independent person. Paano po ninyo naitawid na lumaking hindi kasama ang inyong mga magulang? Unang-una, galing po ako sa isang typical na Bangsamoro community, Bangsamoro people, Bangsamoro family. Maaga akong naulila. Unang-una sa aking ina, more than a year lang ang age ko, mga 1.5 year ay namayapa na po yung aking ina. Hindi ko nga rin masyadong matandaan ang kanyang buwan. So, ang aming ama ang naging parang ina at ama na namin. Chief Minister Ibrahim, ngayong linggo, ipagdiriwang po natin ang Father's Day. Gusto pong malaman ng ating mga kapusong Mindanaoan, paano po ba kayo bilang isang ama? Well, nakapag-asawa ko during the height of the fighting na in 1975. So, nagkaroon na ako ng 2 anak lang. Dalawa lang yung anak ko. So, yung unang sila ay parang they grew up in a situation na nasa giyera kami na kahit saan kami pupunta kasama din sila, pero yun na nga. So as a father, ako po ay parang hindi po ako yung parang disciplinarian na medyo matigas ang buwan. I always na parang ang pagtrato ko sa mga anak ko ay importante na malaman nila kung anong mabuti at anong mga So I'm more lenient sa kanila. Sir, with the struggles na naranasan niyo yung kabataan niyo, ano po ba yung pangarap niyo ngayon sa inyong mga anak? Well, inasahan ko na yung mga anak ko ngayon ay meron ng mga family. So, inasahan ko na sila, kasi itong struggle namin, generally ang aming concept din is alam namin na matagal na struggle ito. And then it is not on ang namin ay hindi na ito para sa amin kundi para sa mga susunod na generation. Sir, sa pamilya po ninyo, ano po yung usual na ginagawa niyo para makapag-bonding yung mga anak din ninyo? Ang relation sa pamilya. Kasi ngayon, hindi lang anak, marami na po akong apo. 10 na po ang apo ko ngayon. So, lahat kami is very close ang relationship namin. Yung mga apo namin, kung minsan yung mga ibang apo namin ang tingin ay mas close pa sa amin kaysa sa mga parents nila. So for sure, mas spoiled po yung mga apo ninyo sa inyo, sir? Well, hindi naman sa spoiled, pero ang talagang is description talagang yung closeness nila sa amin ay very close sa amin. Sir, with the passage of the Bangsamoro Basic Law at sa edad niyo po ngayon, ano pa ba ang gustong ma-achieve ni Chief Minister Ibrahim sa kanyang buhay? Siguro, isa lang ang gusto kong nakita na may stabilize namin itong Bangsamoro government. Talagang meron ng at least makita namin na nasa stable na situation na. Sir, finally your message to the youth and to the people of BARMM at sa buong Mindanao. Magtulungan tayo dito sa kung ano itong na-achieve ng struggle natin ay mabuo natin, may patakbo natin ng maayos para ito ay
maging daan upang tayo ay magkaroon ng magandang pamumuhay, kapayapaan at kaunlaran. Thank you very much tayo. Maraming salamat din po sa tiwala at pagkakataong maihatid ninyo sa pamagitan ng At Home with GMA Regional TV ang inyong istorya sa mga Mindanaoans. His Excellency Alhaj Murad Ibrahim. Maraming salamat, sir. Thank you po. Thank you very much.